guys, welcome back to my channel. It's me again, Terry Gonzalez. Salamat at bumalik ka. I hope you're doing okay. So kung gusto mo matuto magluto ng masarap na sinigang na papatok sa pamilya mo, wala kang ibang dapat gawin kundi sundin ang 4 easy steps na ituturo mo. Kaya kung ready ka na, simulan na natin. Ano ba muna ang mga dapat mong gawin at ang mga dapat mong ihanda? Unang dapat gawin, syempre dapat hugasan mo muna ang mga gagamitin mo. Bakit ba kailangan maghugas ng kamay? Una sa lahat, para makaiwas tayo guys sa salmonella. Okay? Na nakukuha natin sa mga karni-karni. Sa paghihiwa guys, dapat mag-ingat tayo lalo na kung mapalimang ginagamit natin kutsilyo. Okay? Ngayon, sa bawang may tuturo ko sa inyo, may isang paraan na safe para walang sugat-sugat. Kumuha kayo ng maliit na container, lagay niyo yung mga garlic cloves, alug-alugin niyo na siya ng alug-alugin hanggang sa mapalitan siya ng pusa. At huwag na huwag niyo rin kalimutan mo pang magbukas ng kamay. Pagkatapos yung magkayat ng mga sibuyas, bawang, kamatis, lalo na kung may chikiting squad kayo o kung may mga maliit kayong mga anak. Kasi katulad sa akin, gawin kaya lumapit yung anak ko sa akin, tapos hindi ako nagbubas ng kamay ko, tapos pinawakan ko siya sa face, kasi ang cute mo anak. Biglang magbubuhay ka na lang, ang pula-pula na niya. May tanong ako guys, sa kamatis na pala, anong ginagawa niya? Sinasama niyo ba yung puto o hindi? Ako kasi, I used to remove yung buto ng kamatis. Kasi di ba sa atin lang, nakalakyan natin na palagi daw cause yun ng appendicitis. Kasi kung iisipin natin mabuti guys, kung ang cause ng appendicitis is yung buto ng kamatis, eh ilan na ba yung nagkaroon ng appendicitis na ang dahilan ay buto ng kamatis? Kasi ang alam ko sa appendicitis, pagkatapos mo kumain tapos nagtatatalong ka, nagtatatlak po ka, kaya natulog ka, yun pwede mamagay appendicitis mo. Para sa akin kasi kinasama ko siya, kaya kung nakita niyo dun sa pagsigang ko, kasama yung buto. Kasi nakakadagdag siya ng flavor. Kayo, ano, means yung pinatanggal niyo ba yung buto? Kung hindi, comment mo. Gusto ko kasi malaman, baka mamaya ako pala yung mali. Sa pag-iisa naman guys, dapat ang gamitin mo as much as possible kung kaya naman ang budget is olive oil. 1 tablespoon lang. Pero kung wala ka naman olive oil, pwede naman yung natural oil. Tapos ang bottom line, huwag masyadong mamantika. So 1 tablespoon is already enough. Kasi kapag ka nag-isa ka naman, tapos naglagay ka na ng karmen, magsaset siya. Magsaset siya, kusa siya. Magtutubig, kusa siya, iiyak. Parang iiyak yung baboy, iiyak yung baka. Tapos lalabas niya yung juiciness, lalabas niya yung mga fats niya. So dadagdag din siya somehow. Okay, ayaw mo maging oily yung sinigang mo, diba? O kahit ano pang lutuin. Kaya huwag na huwag kang gagamit ng marami matika. Okay, siguro tinatanong yung bakit ko kinigisa ang sinigang ko, tawag doon sa ito siya, at yung ginagawa niyo. Bakit? Kasi diba nabanggit ko nga kanina, kapag ka nagsisinigang ka, or nagsasangkot siya ka, or nagigisa ka, pusang lumalabas yung juice ng karne, umiiyak siya ng pusa. Tapos imagine mo na lang yung lasa ng bawang, sibuyas, kamatis, tapos yung karne, tapos hindi mo pa yung tama rin. Tapos nagsama-sama sila, dinat yung manimiksik, manunod. So lahat ng lasa lalabas, diba? Magsasama-sama siya. So magkakaroon parang ng gera. Magkakaroon ng gera sa bibig mo. So every bite, ang sarap. Siguro napansin nyo rin, naglagay ako ng vinegar sa kangkong. Oo. So ang ginagawa ko kasi, hinugasan ko muna yung kangkong isa-isa. Tiyaga ko talaga guys. May isa-isa ko kasi para I have to make sure na walang mga insekto, walang kubod, walang leeches. Kasi ang purpose ng vinegar is para mapatay kung meron mga sindikato. Kung may sindikato ng mga dinta, ipis, at kung ano-ano pa mga kubod dyan sa bulay nyo. So madalas ko yan gawitin sa techay kasi doon maraming ganun. Lalo na yung mga nasa lupa kasi nasa lupa sila ng malapit sila sa lupa. Hindi masaya katulad ng mga ampalay na nakasabit. Yung mga pato na nakasabit yun, diba? Isa pa pala guys, yung iba pagka nagsisinigan sila, napansin ko ang nilalagay nilang kamatis. Misan isa lang, tapos buo. Buo pa nila nilalagay. Parang hinayaan nilang madurog dun, malata dun sa pagpapakulo yung sinigang.
sa inyong sinigang yung kamatis nila. Okay, ako ang ginagawa ko, tatlong kamatis yung nilagay ko kanina. Pero mostly kung ako yung masusunod, ang gagawin ko, anin. Kaya lang kapag anin kasi baka mamaya ginayon yung sinigang. Sinigang sa kamatis na tao. Pero yun nga, kaya ko siya ginagawang marami. Kaya ko gusto marami kasi source of lycopene siya. Good for the heart. Okay, so for heart health siya, tsaka anti-cancer na rin. So lahat na, lahat na. So vitamin C din yun. Okay. Hindi yung dahilan kung bakit makulat yung sinigang ko. Kasi di ba lumabas yung juice niya. Tapos yung olive oil na ginamit natin sa hangangang din. Tapos yung pula niya, galing yun sa kamatis. Okay, and that makes it more delicious. Yan, gawin niya yan. The best talaga para sa akin ang style nito. Yung para sa pinakuloan, yun na, yung juiciness niya, talagang malalasahan mo talaga. Tapos ay dagdag ka pa ng mga cubes, dagdag ka pa ng tama. Sobrang ano siya. So yung asin niya, kapag ka nga ito, yung style ng sinigang na niluto ko, ubusan siya. Yung niluto ko kanina, good for 4 lang siya. Ngayon, tika lang, yung sinain ko ay kumukulo-kulo. So, ayun na nga. No, yung sinasabi ko. Pagka ganyan ang style ng sinigang na niluto ko, na good for 4, usually game, good for 2 lang yan. Misa nga, good for me lang. Kasi, parang kaya ko siyang pumusin dahil ang sarap na talaga. Mapapadami kayo, lalo ng dami sinigang. Sarap nun. Basta guys, in everything that we do, lagi nating galingan. So kung magluluto tayo para sa pamilya natin, since pamilya naman natin, dapat lagi malinis at masarap. Yun lang yun. Make it a habit as well na we clean as we go. Kasi hindi natin gusto na makalat tayo magluto ako. Pag nagluluto ako, ay make sure na nililinis-linis ko pa yan. Tsaka habang na ito, nililuto-luto na ako, papakulo na ako. Hinugasan pa rin pang ginamit ko kasi ayaw kumatampakan, bring mo yung maghugas. At saka kahit na meron tayong mga kasambahay at trabaho naman na yun, tulungan na natin. Hindi naman natin kailangan ipaubaya sa kanya yung ganun, di ba? Kasi makainan na natin kung ito pa nga sa kusina naman tayo. So, try nyo na guys. Try nyo itong 4 easy steps ng pagsisinigang na itinuro ko sa inyo. Okay? So, sa mga sinasisinigang dyan, alam ko may kanya-kanya tayo mga styles kasi yung sinigang parang adobo yun. Ang daming variants, di ba? May adobong baboy, manok, merong kombinasyon, merong atay. Okay? Sinigang ganyan din. Merong sinigang sa kamati, sinigang sa patuan. By the way, kung napansin niyo pala, naglagay din ako ng patuan. Isa lang yung nilagay ko kasi isa na lang siya. Okay, so ang lonely niya doon sa may nalagyan niya. And o-order pa lang kasi ako. So ngayon guys, yung patuan, ginagamit din niya pampaasin ng mga taga-provincia. Eh, Bisaya ako. Kaya hinahanapan ko. Kaya I see to it na sa sinigang ko laging may patuan. So usually, nilagay ko na 4-5. Pero kanina isa lang yung nilagay ko. Yung iba, pag nagluluto ng sinigang na may patuan, ginagawa nila hinisuki ko nila para kumalat daw yung flavor. Ako hindi. Ang ginagawa ko, kung napasin yung sa sakutsa pa lang, inilagay ko na agad yung patuan. Bakit? Kasi, selfish ba? Kasi gusto ko kasi, kapag kakainin ko na, doon ko siya kukunin, tapos doon ko siya dudulugin sa may pinakamangkok. Yun, ganun na ginagawa ko kasi. Tsaka ako lang yung kumakain ng batuan at tsaka ng mami ko dito sa amin. Yun. So, yun din yun yung nadayman. Ano ka ba? May kalimutan pa ba? Parang wala na. Parang sa lahat ng mga nasisinigang, yun na gawin nyo to. Subukan nyo tong style na ganito para magkaroon ng variance at kakaibang panlasa ang pamilya niyo. Okay, so yun na lang. Okay guys, thank you for watching. This has been Teddy Gonzalez. I'll see you again in my next interesting vlog. Okay, hasta luego. I love you guys. Thank you, Lord.